Mga tropa, baka ganito lang kasimple ang problema ng washing machine nyo. Panoodin nyo para hindi na kayo gumastos. Ang problema po ng washing machine na ito, pag nagkakarga siya ng tubig, diretso din siya doon sa drain. Hindi siya nakakapag-ipon ng tubig doon sa pinaka-drum niya. Diretso lang tapon doon sa drain hose. Ang ginawa ko po, itinaob ko po yung washing machine. Tapos tinignan ko yung drain system niya. Pinipihit lang naman yan. Tapos nakita ko, may nakakalang siya ng mga coins galing doon sa mga nilaban ng mga short. Nakakalang siya doon sa rubber kaya hindi siya nalalapat. Kaya ang nangyayari, hindi na-hold ng rubber yung tubig sa loob ng washing machine. Kaya dire-diretso siyang lumalabas. Nilinis ko lang po yung rubber tapos tinanggal ko yung coins ng mga nakakalang. Tapos binalik ko na, hinigpitan ko lang ng maayos. Wala din pong tornilyo na dapat tanggalin dito. Dahil dipihit lang yan tapos ikakawit lang ulit. Ganun lang kasimple. Ayan, nag-hold na siya ulit ng tubig. Gumagana na siya. Pwede na ulit gamitin. Yun lang. Bye.